Siomai, pritong bangus, sweet and spicy chicken, Shanghai, sa panisin sa tahong, hipon tsaka crabs. Hi guys, what's up? Kamusta mga boss? Daming pagkain. Kamusta po? This vlog po, magmumukbang ako. First time kong magmumukbang. Kasi yung friend ko, nagpa-deliver dito ng food. Yung usapan kasi namin, ito lang yun. Crabs at saka shrimp. So, pagdating ng nag-deliver, my gosh, ang dami. Ang dami, maubos ko ba to guys? Alam mo, anong tawag nito? Halaan? Anong tawag nito? Kalimutan ko. Tapos, Shanghai. Then, sweet and spicy chicken. Siyempre, hindi ito mawala itong, walaan nyo ano to. Siomai. Ang pambansang isda. Bangus. My gosh. Dapat nga may balot pa to eh. Kaso, naubusan daw ng stock. Tama-tama dahil hindi ako nagra-rice ngayon dahil schedule ko mag-workout. So, magmumukbang na lang ako once lang naman to eh. At syempre, hindi mawawala yung aking tubig. Ano to? Ginger at saka lemon. May ano pa nga to, halo-halo. Kinain ko na kanina. Hanggang ngayon, busog na busog pa ako. So, natatakam ako eh. So, samahan niyo ako guys. Sarap. May unahin itong siomai. Wait lang. Chicken siomai. Sarap. Good. Nasa ako. Sweet and spicy. Sarap. Parang ngayon na ulit nakakain, ano? Lasang-lasang luya at sili.
Mm. Sarap ng luya. Ito mais. Mm. Sarap. Nakatayo lang ako, ha? Hindi na ako umupo. Baka hindi pa ako makahinga. Sarap. Ang sarap ng luya at saka sili. Grabe, ang sarap. Anghang lahat. Kasi may sasawan pa ko. Sweet and spicy. Chicken legs. Chicken legs. Super. Grabe. Nabubusog na ako. Grabe guys. Busog na ako. Hindi ko mauubos. Ay, tahong. Ang lalaki ng tahong. Lalaki ng laman ng tahong. Grabe. Ang lalaki ng laman. Ubus na tong tahong. Grabe, sa akin na. Puputok na yung tiyan ko. Ginoo. Okay lang, one time lang naman to. Kain pupo din naman eh. Shumai. Excuse.
Chicken na chicken. Paborito kong ulam. Sarap ito. Ano mo, fish stick. Fish stick ko to bukas pag hindi maubos. Bangus pa naman ay kalami. Sarap. Sarap yung bangus mataba. Ay. Guys, yung halo-halo kanina, halos hindi ko maubos kasi mataba siya. Tapos mahaba. Ay, sana all mahaba. Parang ganito ata yun. Mahaba pa konti. Hindi ko halos maubos eh. So, inubos ko talaga kasi takam ako sa halo. Chicken. So, yun na nga guys. Hanggang dito na lang talaga ang kaya ko. Gusto ko pa kumain, pero busog na talaga ako. Busog pa, hindi na hinang ako makahinga. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. Don't forget, click and subscribe. Thank you.